Nagpalalang pulisya na mahalaga para sa seguridad ng mga pamilya ang pagdalagay ng security equipment sa bahay gaya ng mga lock. Malaking tulong din ng CCTV sa pagresolba ng krimen gaya sa Project 8 Quezon City kung saan nahuli kam ang pagsalakay ng akyat bahay sa isang residential compound. Balita hati ni Marisol Abdurrahman, Exclusive. Alas 3.53 sa madaling araw ng linggo, makikitang umaakyat ang isang lalaki sa gates ng isang compound sa Project 8 Quezon City. Nagmamasid sa unang townhouse na tila may hinahanap. Sunod na pinuntahan ang katabing townhouse na tila may hinahanap pa rin. Mayamaya, sa pilit ang binubuksan ng lalaki ang coaching na nakaparada sa harap ng bahay, pero bigo siyang mabuksan ito. Kaya lumipat siya sa pang-townhouse kung saan pinagdiskitahan din ang coaching na nakaparada, pero wala rin siyang nakuha kaya umalis na lang ito. Pero ilang saglit lang, bumalik ang lalaki at muling nag-alay Spider-Man na umakyat sa pader. Matapos muling magmasid, lumabas na siya ng gate, wala pa rin siyang natangay. Wala mang nakuha ang taong pumasok ng mga oras na yon mas lalo na raw naging maingat ang mga nakatira dito sa loob ng compound matapos silang mapanood sa CCTV ang mga pangyayari. Yun ang kinakatakot namin, baka kasi may kasama pa siya, yun. Kung may magbantay, may magbabantay, sa yun nga, pinaanoan na namin kaagad yung gate namin para maalarma din sila kung may kasama siya. Ayon sa Philippine National Police, nakatutulong ang CCTV sa pagresolba sa krimen, lalo na sa pagkilala sa suspect. Kaya mainam na meron tayo nito sa bahay. Pero siyempre, mahalagang ang iba pang security equipment, gaya ng mga lock sa pintuan at sa gate. It's a uh, delay and prevention so that uh, the police can respond. Though ang CCTV gunning is after the fact, kasi may, na, may nangyari na, pero nagbibigay ng lead. Alamin ang mga emergency numbers para alam kung sino ang tatawagan. Ibilin sa kapitbahay kapag aalis, huwag basta-basta magtitiwala, at makatutulong din ang pagkakaroon ng security guard. Sa tala ng PNP, bumabang crime against property ngayong taon na nasa 87,000 mula January hanggang June kumpara sa mahigit 120,000 na bilang noong 2014. Marisol Abduraman, GMA News.